Tapos yung isa din na ina-assume natin na parang may kami. Yung ang sweet niya kasi, ang sweet niya sa akin, yung mga ganun. So dahil sobra tayo pag nag-a-assume, no, konting ano lang, konting pa-cute lang niya or pa-sweet-sweet sa'yo, umaasa ka na agad. Binibigyan mo na agad ng mali siya. Kaya ikaw lang din yung nasasaktan sa ginagawa mo, best, yung mga ganun. Kasi sila nga may jowa na pala siya ngayon. So nakita ko din siya last night na dinala niya yung jowa niya dun sa bahay nila. So I'm happy for you na lang. Yung mga ganun. Bagya! Tagal mo na ako! Yung mga ganun. Yung mga broken heart na ganyan, diba? Back to the YouTube channel na Mars to Star Vlogs! Ayan, so for today's video everyone, good morning. It is already 9:30. So, yun pa yung good morning ko dito, ayan. Kasi sobrang lamig, day. Kahapon lang, sobrang init. Di ba, nagbibilad pa ako ng mga palay. Pero ngayon, ay, pagising ko may bagyo na. Ano? Sobrang lakas ng hangin, bes. Ayan. Oh. Nakita niyo ba? Ayan, sobrang lakas ng bagyo, day. So, oh my God, may dumaan. Lumaga na wala pa akong ligo dahil as you can see, oh my God, kahapon pa tong damit ko. Pakinamukha ko sa camera. So, sobrang lakas talaga ng hangin kanina. Tapos ngayon, medyo huminto-hinto na siya, pero sobrang lakas ng ulan. So, keep safe sa lahat dyan. Yung mga ganon. So, oh my God, keep safe! Kahit alam ko may tiba ka na, so keep safe ka pa din dyan. Hello! Kasi, love life din naman tayo. Yun na nga, processing pa yung move on natin for now. Sobrang lakas ng hangin na yan, no? Hindi pa ako naligo kasi sobrang lamig, mga ganun. So, dito lang muna ako sa kwarto ko. Sa kwarto kong malastak. Ah! Kumulong dyan. Ay, Diyos ko, nakakatakot naman yung mga ganun. Dito ako sa kwarto ko dyan. So, yung bahay kasi namin, te, wala pang takip. Kasi nga, road to renovation pa siya. So, hindi pa kami nakabili ng dahil ng mga scene, ganun. So, hindi pa siya nalagyan. Kaya pag umuulan, te, talagang nandito din yung ulan sa loob ng bahay namin. Papakita ko sa inyo. Wait na. So, unexpected lang, Walang ilaw dahil. Diyos ko, burn out sa amin. Ay, Diyos ko. Ayan, surprise! O, diba? Ayan. Ayan, nandito na sa baba yung tubig, te. Ayan. Kaya kailangan ko siya isara, ganun. So may tsinelas ako dito sa loob ng kwarto ko. So, ay ako, lunop! Ganun. Wala kuryente, no? So yun na nga, Zay. Gusto ko sanang may kayakap ngayon. Or ihagman lang sana ako. Kasi sobrang nasaktan talaga ako kagabi. Oh my God. Yung mga ganun, yung meron ka talagang ultimate crush, ganun. Ultimate crush mo siya, yung tipo, grabe ka kung makapantasya sa kanya kahit di pa kayo nagkakausap in person. Pero nagkakachat din naman kayo. So sobrang gwapo niya. Minsan mini-wallpaper ko na siya, yung mga ganun, ganito, ganyan. Pero kagabi nakita ko siya sa isang lugar na yun na nga, a private room, something ganun, a private places or a private location. Yung mga ganon. So, sana masaya siya. Sure, sobrang nasaktan talaga ako. Yung mga ganon. Tapos yung isa din na ina-assume natin na parang may kami. Yung ang sweet niya kasi, ang sweet niya sa akin, yung mga ganon. So, dahil sobra tayo pag nag-a-assume, no, konting konting pa-cute lang niya or pa-sweet-sweet sa'yo, umaasa ka na agad. Binibigyan mo na agad ng mali siya. Kaya ikaw lang din yung nasasaktan sa ginagawa mo, best, yung mga ganun. Kasi sila nga may jowa na pala siya ngayon. So, nakita ko din siya last night na dinala niya yung jowa niya dun sa bahay nila. So, I'm happy for you na lang. Yung mga ganun. Bagya! Tagal mo na ako! Yung mga ganun. Yung mga broken heart na ganyan. May tao, best. Ay, ayan, may dumaan. Hi guys, Hi! Ang singaling mo? Anton Jan Rosales. Anton Jan Rosales. Shout out! Ay mo to? Ikaw, isa din mo. Anong yamangan? Kankay. Si John Kay Rosales. Oh, ayan, may mga gwapong dumaan, be. So, shout out to Mary J. Rosales. Yung mga kapatid mo dumaan sa bahay namin, tay. Ayan, so sakto din nagbablog ako. So, shoutout sa inyo. Ayan. So, ganun tayo makakati din tayo, no? Yung mga ganun. Yung meron lang dumaan, no? Ayan. Nag-iiba na naman yung isip. Yung mga ganun. Sobrang kinabahan ako, best, kasi unexpected na vlog today. Tapos may duwa. Ay!
Ay, Mary Joy, ay magpag-uusapan natin yan mamaya. Basta pupunta ka sa bahay niyo. Sana naging rice cooker na lang ako, te. Kasi may dala siyang rice cooker. Yung mga ganun. Pero babalikan natin yung mga crush ko, no? Yung mga nangyari sa akin, te. Sobrang na broken hearted, wasak na talaga yung puso ko dahil. Oo, yung mga ganun. Yung tipo ang sweet nyo, di ba? Imagine ha. Yung tipo ang sweet nyo, pag nakikita kayo, niyakap ka niya, ganun. Tapos, yung mga ganun. Tapos ikaw umaasa ka din naman, yung mga ganun. Yung asa ka na asa talaga, yung mga ganun. Tapos, yun na nga. One time, chat pa kami nun. Tapos biglaan lang na, wala na. Hindi na siya nagre-reply, sinisin niya na lang ako. Tapos, pagdating ko doon sa bahay nila is, ayun, may kasama na siyang iba, yung jowa niya na. Yung mga ganun. So, shout out sa'yo, hindi sa nagalit ako ha, or syempre nasaktan din naman ako konti, pero it's your choice, di ba? It's your decision. It's your life, right? So, wala namang tayo, so, go. I'm here to support you as a friend. Oh my God, yung ganun. Ay, parang kumulog talaga siya dahil. Parang nagalit biglaan yung langit. Ay, malakas na ulan. Pero, hindi ako baka pumunta dumaan kanina. Nagpapa-shoutout siya, no? Ay! Oh my God, wala akong makeup, wala akong lip tint o wala akong lipstick. Meron talaga dito pero unexpected kasi paglakas ng hangin, naisipan ko agad i-vlog dayon. Gumaganon. I-vlog ko agad-agad kasi lumakas yung hangin. Oo, wala pa nga ako naisip na content nito eh. Content gano'n. So ayan. So yung mga ganun. So dito lang ako sa may bintana ng kwarto ko dahil. Kasi kagabi din naman ako natulog sa housing, sa bahay ng ate ko. Tapos yun nga, umuwi ako mga 5:30, ganun. Kasi medyo, alam ko naman hindi makakauwi dito yung kuya ko, yung asawa ng ate ko dahil. Kaya naglakad na lang ako dito dahil. Lumakad na lang ako mula housing papuntang dito sa bahay namin. Ganun. Kasi nga, hindi ako nagdala ng motor kasi nga ginagamit ni Papa. Wala rin naman masyadong gas dahil kakaya naman, mga ganun. Baka magtungkod pa, Diyos niyo, So, lakas ng ulan. Buti nga yung ulan naramdaman ko. Pero yung pagmamahal niya, naramdaman ko man lang pero nawawala din. Diba? Tama mo, mga ganun. Basta, yun na yan. Yoko na umibig. Ayaw mo na mag-assume, hindi ayaw umibig. Kasi pag umibig ang pinag-uusapan, serious yun, diba? Serious na usapan yun. So, ayoko nang umasa pa, mga ganun. Ayoko na umasa pa! Ayoko na! Lakas sa ulan. So, may dumaan, bes. Ay, kabog! Kaya yung crush ko dumaan din. Yung may asawa na siya. Pero crush ko din. Yung may gwapo kasi eh. Gwapo siya pero may asawa na siya. Pero okay lang yan. Iba naman kasi yung crush sa mahal, di ba? Pag crush mo yung isang tao, it means meron kang isang bagay o mga bagay na nakikita sa kanya na hindi mo nakikita sa iba o nararamdaman. Pero pag mahal mo yung isang tao, talaga nag-e-effort ka yung mga ganun, di ba? Pero hanggang crush na lang muna tayo kasi alam naman natin na pag mamahalin natin yung isang tao, iiwan pa rin tayo. Te, iiwan ka din, te. Yung mga ganun, te. Huwag mong ibuhos lahat ng pag-ibig mo, te. Yung mga ganun. So, ayan. Lakas ng ulan. Dahil pag nagalit, dahil sa mga hugo terrace natin dito. Tapos ginuho ka. Wala dito si Papa. Andun sa basa. So, sobrang lakas pa naman ng ulan. So, sana keep safe naman, Lord. Oh, Diyos me, yung marimar, eh. Ay, lakas ng ulan. Ayan, te. Wala kang kasama dito sa kwarto. So, shoutout nga pala sa ex natin dyan, no? I miss you so much. Yung mga ganon. So, ayun, ingay ko te. Wala naman tao dito. Ako na sigaw! Yung mga ganon. Broken hearted ako. Yung na broken hearted ka, wala ka naman jowa. Iba talaga pag nabobroken hearted ka, tapos hindi naman naging kayo. Mga ganon. So, ayan, sobrang basa nila dahil. O, yun, dumaan. Nakita sa sa may bintana natin dahil sa may salamin. Di ba, yun naman talaga yung parating nangyayari, di ba, sa buhay natin. Yung talagang umaasa talaga tayo, di ba? Yung mga ganun. Umaasa tayo sa wala. Umaasa tayo sa hindi naman naging kayo, ganun. Umaasa tayo sa mga yakap, sa mga chat, sa mga I love you, sa mga good night! Tapos yun pala yung ginagawa niya sa iba. Di ba? Ganun. Akala mo ikaw lang. Akala mo, sabihin mo sa sarili mo, mahal niya siguro ako kasi ginagawa niya ito sa akin. Bakit niya ginagawa? Ang dami mong tanong sa sarili mo. Ang daming mong tanong sa sarili mo na hindi mo naman dapat itong tanungin, yung mga ganun. Tinatanong mo, bakit siya sweet? Siyempre, baka kailangan ka lang niya that time, that day, that night, o diba? That moment. Pero hindi sa lahat ng oras at araw at gabi, kailangan ka. Yung mga ganun. So, darating talaga ang araw na ngayon kailangan ka tapos bukas hindi ka na niya kilala. Kakalimutan ka na, bes. Yung mga ganun. Kaya huwag pumasa, bes. Huwag ibigay lahat. Yung mga ganun. Ayan, sobrang sakit talaga. Ayoko na. Para kung tanga dito, dahil. Pero okay lang. Ganyan naman talaga pag nagmamahal yung isang tao.
kahit masakit, nagpapakatanga. Di ba? Nagpapakatanga dahil mahal eh. No? Mahal. Sabi ng ibang tao, hoy, mag-move on ka na. Hindi siya seryoso sa'yo. Well, okay lang. Importante masaya pa ako. Mas masakit kasi pag i-move on mo yung isang tao na hindi mo pa kayang i-move on. O di ba? Sabihin mo sa sarili mo, gusto ko siya i-move on kasi nasasaktan ako. Pero deep inside, kumulog dahil. Pero deep inside, di mo pa naman pala matanggap, di mo pa makayang kalimutan siya or i-move on, di ba? So, mahirap. So, hayaan mo yung sarili mo na matanggap pagdating ng panahon. So, hanggat mahal mo pa siya, di hayaan mo muna yung sarili mo na mag-effort kahit alam mo namang malabo na yung isang relasyon. Yung mga ganun, drama nyo, yung mga ganun, so move on. Mas maganda kasi pag single kasi kahit saan, kahit kanino, pwede kang maglandi dahil yung mga ganun. Tapos sa ulan, si mama dun sa likod, si mama, may kachismis din. May kapitbahay din kasi kami dun na nakapunta sa likod ng bahay namin. Kasi na nga, nag-uusap sila tayo. Ewan ko kano yung mga drama nila sa buhay, di ba ganun. Pero, I'm so very happy. I'm so very happy sa lahat ng mga crush kong may iba na. Ayan. So, hindi ako nakamove on sa mga nagpa-shoutout kanina, bestie. Mary Joy, mag-uusapan natin yan. Oh my God. So, yun na nga, everyone. Sa lahat na hindi pa nakapag-subscribe dyan, please naman, subscribe naman kayo sa YouTube channel natin. Oy, tignan nyo naman itong mga video natin dahil yung mga ganon. Tapos, meron din akong Facebook page. Oy, puntahan nyo din naman. At saka i-follow nyo din naman ako doon sa Facebook page natin. Ayan. So, thank you very much sa lahat no, na nakikinood sa mga video natin. So, bye-bye! I love you so much. Oh.